Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Pwede nyo ba akong i-help na mag-decide? Kasi po, matagal ko na pong pangarap na magkaroon ng latest na cellphone. At yung isa sa mga hinihintay ko ay kalalabas lamang. Pero matagal ko na rin pangarap na magpaayos ng ilong. Parehas po silang mabigat sa puso ko. Kaya po ngayon, naghahanap po ako ng mga taong pwedeng i-convince ako para makapag-decide na po ako. In fairness to you ha, may mga taong problema nila, wala silang uulamin. Pero ikaw yayamanin problem. Correct. Saan ko gagastusin ng pera ko sa iPhone 17 Pro Max ba? O sa pagpapagawa ng ilong, di ba? Sana all. Sana all may ganyan problema. Sana all ganyan yung problema, di ba? Samantalang iba, mayroong mga tao ngayon na ang iniisip, ano bang kakainin mamayang gabi ng pamilya ko? Iba-iba talaga ng mga level ng mga problema. Pero hindi, sa'yo hindi yan. ka namin kinakancel, ha? Correct. Baka, No canceling and walang pag-i-invalidate Ayan. na naganap. Gusto lang namin maramdaman mo na you are blessed. Yes, diba? napaka-bless mo kasi may ganyan kang problema. Parehas naman, sabi mo nga sa puso mo, parehas naman na ito na mabigat. Actually, kung tutuusin, parehas talaga eh. Parehas mong, although I think yung pailong, yung mas medyo tatagal ng a lifetime. Yung cellphone kasi, kapag ka lumabas na yung 18th version yan, yung plus version, o yung mga, kung ano-ano pang mga version, 'di ba? Tapos gusto mo ulit ng panibago, di tapos na 'yon kasi 'di ba? Pero para sa akin lahat apektado yung ilong eh. Siyempre, 'di ba? Pag ka ng may bago ka tapos sabi ni Nicole may lalabas na mahihirapan kang huminga. So yung ilong mo apektado. 'Di ba? So connected lahat sa ilong. So paano na? Ganito na lang. Kung magkanong budget mo, libre mo na lang kami. Ay nako. Natutuwa ako sa problem mo. Sa totoo lang talaga. Nakakatuwa yung problema mong natataranta ka. Pero para sa akin, hindi ako yung para magde-decide for you. Siguro kung ako yun ha. Kung ako na lang. Pero kasi POV ko to. Ikaw kasi iba yung ginagalawan mo, iba yung mundo mo, iba yung kinalakihan mo, iba yung values mo, magkaiba. Pero kung ako, kung sa POV ko, dun ako sa pailong. Kasi sa akin, ever since, yan talaga ang gusto kong gawin. And it's very practical. Diba? Ganyan. So, ako yun. Na ang ilong po ay malaki. Ayan. So gusto ko po siyang maging slim yung ilong ko. Gusto ko po siyang numipis, ganyan. Ano yan pero ako talaga yan siya. Matagal ko na yung gusto, wala lang akong confidence. Nung may confidence ako, wala pa akong pera. Nung medyo may pera na ako, wala na akong confidence, di ba? So kung tatanong yung telepono kasi, yun nga, as I said kanina, once a phone or any gadget or any model, kahit sasakyan, kung ano man yan, once na-release na po yan sa market, considered na siya as obsolete. Ano ibig sabihin ng obsolete? Luma na yan. Luma na agad yan kahit bago siya. Bakit siya luma? Kasi sigurado, merong susunod na version. Correct. Kaya ko naman nasabi na apektado din yung ilong mo. Halimbawa, pinaayos mo yung ilong mo. Hindi ka bumili ng cellphone. Sasabihan ka naman ng mga tao, wala kang iPhone. May hirapan ka huminga ngayon. May ganon. Diba? Kasi, yung katwiran naman ng iba, ano ngayon, kung pangu ako, sasampalin kita ng iPhone ko na fully paid. Nakakaloka. Di ba? So, hindi mo masabi.
may mga iba sugat ng kabataan nila na wala silang nabili para sa sarili nila kahit kailan. Kaya dun sila sa iPhone. Oo. 'Di ba? So ano yung kwento ng buhay mo? Oo, tsaka depende again, sabi ni Nicole sa kanyang POV, ilong ang uunahin. So depende sa iyo. Hindi manggagaling talaga sa amin. Hindi talaga Itimbangin mo yan Ano bang mas matimbang para sa iyo? Kung ikaw, may pera ka. Tapos yun lang yung choices. Hindi, syempre, para tayo practical. Doon na tayo sa ilong. Di ba? Hindi naman ilong. Anytime, next year naman, may bagong labas na ilong. Wala. Hindi mo pwedeng sabihin na pag pinagawa ko correct. Pag pinagawa ko tong ilong na ito, obsolete na siya. Walang ganon. May bagong model ng ilong. Mag-upgrade ako. Pero posible siya ha. Kasi natandaan ko dati, yung mga boobs, yung mga dibdib, yung mga time na mga Viva Hot Babes. Basta yung mga silicone na talagang kahit nakahiga yung babae. Alam mo talagang silicone kasi tayong-tayo pa rin. Ngayon kasi meron ng mga version na parang medyo malaylay ng kaunti. Yung parang very natural. Ang shape ay teardrop. May mga ganun na. Yung parang natural na dibdib. Dibdib mo, teardrop. Anong design? Teardrop. Parang circumcision lang yan. Anong cut yan? German cut. May ganun din. May ganun din sa dibdib. Anong klaseng dibdib yan? Gusto mo ba ng teardrop? Gusto mo ba yung nakaangat na abot na sa leeg? Gusto mo ba yung nasasampay na sa likod? O gusto mo ba yung nasasawsaw sa kape? Pwede mo patagilid. Pwede din. Gusto mo ba nang magkagalit? O gusto mo ba nang magkabate? So, may mga versions. Pero parang feeling ko, bago siya maging outdated, di ba? Tingnan mo, bago naging outdated yung tayong-tayo na dibdib, it took a decade or more. Decade na. Diba? Unlike sa cellphone, di ba? Na a year or less. Minsan less than a year. Nagbabago na kaagad ng model. Kasi alam mo, laging maglalabas lang ng bagong feature dinagdagan ng konting resolution yung camera. Correct. Yung mga tagiliran, ginawang pa-curve. Ano na kagad yun? Upgraded version. Actually, bago sila maglabas ng 17 ngayon, di ba? Actually, parang on the works, meron na yung 18 Tingnan mo Naka-ready na yan Naka-prepared na yan. Correct, kasi hindi naman pwedeng ngayon pala sila gagawa ng pang-18. For all you know, hanggang 1,602 na ang ginagawa ng mga scientist, engineer, at kung ano man ang tawag sa gumagawa ng cellphone. So, ganon. titingnan na nila, bumawi na ba sila sa expenses nila? Ayan. Saka nila ilalabas ulit. Although nung isang araw, nung nakakita ko dun sa parang kino-compare niya yung phone niya na luma doon sa doon sa pinakabago. Parang sabay niyang pinag-take ng picture. Siyempre ako naman as a chismosa, osyoso din. Tingin mo, sabi ko sa kanya. Basta na lang nagkakausap na mata. Tingin mo, sabi niya, iba din talaga yung bago. Halimaw. Yun yung term niya. Halimaw yung bagong camera. Ganoon siya. Sabi ko, hindi ko na makakita yung difference. Basta yon. Basta anyway, so, hindi naman natin, tingnan mo, yung description niya dun sa phone, at ang tagal niya dun. Kung gaano kami katagal dun, mga 1 hour and 2 days, ganun din siya, kukumpara lang siya ng picture. So para sa akin, kung papipiliin siya, ilong o cellphone, malamang cellphone ang pipiliin niya. Siya yun POV niya yun. So, ikaw, yun. Anong klaseng buhay meron ka? May sugat ka ba ng kabataan? Ang sugat mo ba ay kawalan ng mga gadgets o mga bagay-bagay? O ang sugat mo ba ay hinahamak ka? Iniinsulto ka sa itsura mo? Pagod ka na sa dapang ilong? Gusto mo na itong tumayo? Di ba? Hindi namin alam. At dahil sa ilong mo, pinagtatawanan ka, nabubuli ka. Correct. Yung mga ganun. Di ba? Pwede kasi dyan ka nabubuli sa itsura or nabubuli ka sa kahirapan. So, asang ka doon? Ayan, o isa pa sa at least para mag-isip ka, yung cellphone na i-snatch ang ilong, hindi. Yun nga lang, ang cellphone may accessories. Yung ilong wala. Isipin mo, anong accessory niyan? Biglang may nakasabit dyan na di ba? Pwede mo pa repair yung cellphone, punta ka lang sa kung saan. Correct. Yung ilong mo, mahal din ang maintenance. Tama, oo din. Pag natama ka sa pintuan. Kaya nga, nang nagkaroon ng stampede, kung ano na naiisip. Nag-earthquake drill kayo. Nag-earthquake drill. Natulak ka. Tapos yung ilong mo bumangga dun sa helmet. Diba? Nakuha ng ilong mo yung shape ng helmet. Diba? Yun din.
Pero parehong may parehong may, kaya nga may risk. gets ka namin na parehas na may pros and parehas na may cons, ganyan. So depende yan sa pangangailangan mo, takbo ng buhay mo, future mo, past mo, sugat ng kabataan, lahat yan may factor. Naalala ko lang si Christopher nung gumawa siya ng desisyon, 'di ba, nung yun nga, umalis sa tambalan. Naalala ko na ang ginawa niya, sinulat niya yung mga pros and cons. Yan. Tapos sa kanya tinimbang. Ganon. Magandang exercise din yun. So, isulat mo yun. Isulat mo. Ano yung mga pros kapag bumili ka ng telepono? Ano yung mga pros kapag yan, pag nagpailong ka. ka? So, ibabangga mo ngayon kung sino ang lamang. Pero, wag mong gagayahin yung mga naiisip namin na parang cons, pwedeng matulak sa stampede. 'Di ba? Wag ka, utak lang to, utak baliw. Hindi, galing sa POV ng lampay. Correct. Oo nga, totoo. Naisip ko talaga. Naisip niya kasi alam niya. Correct. Alam ko talaga. Siya una masusubsob. Totoo. Pag dumating yung panahon na may stampede, ako talaga yung unang madadapa. Promise na yan. So kung meron din akong pailong, di ba? Basic. Tatagilid. At saka hindi ko alam yung mga nagpapagawa ng ilong kung bawal. Ay, hindi. Si Amara Tony ay nasabi ko. Bawal po! Ay, sorry! Hindi naman. Very vocal naman dyan si Marathon. Hindi yun nga. Nagulat lang din ako sa sarili ko. Ang bilis ko talaga magsalita. O kaya ka napapahamak. Napapahamak talaga ako. Hindi, alam mo, ito sinabi ko na to nung isang araw, Jag, sasabihin ko ulit. Naiinggit ako dun sa mga taong marunong mag-shut up. Kasi ako, nakaka-shut up naman ako, pero pag nag-shut up ako, ang dami kong subtitle. Yung mukha ko naka-shut up, pero yung mukha ko, sobrang daming subtitle. Correct. Parang hindi ka rin nang naman nag-shut up. But anyways, hindi kasi iniisip ko pag nagpailong ka ba, bawal ka na mag-shades. Si Maratoni naka-shades. So hindi naman bawal. Yan. Hindi, tinutulungan lang natin itong nag-message kung ano yung mga pros and cons. Vocal ba siya? Sorry na. Baka hindi. Sinasabi niya na, narinig ko, nag-a-adlib sa radyo. nag-a-adlib Okay, nag-a-adlib. Ayan. O yun. O kung in fairness kay Maratoni, hindi rin siya natatakot eh. Nagmamarathon siya. Paano kung madapa siya? Sa bagay, hindi kasi siya dapain katulad ko. Kaya hindi niya naisip na POV na, paano kung madapa ako sa marathon? Hindi kasi siya nadadapa. Pero isang beses parang nadapa siya. Hindi, tumama ata sa pintuan. Sir Jigs, Pakicheck. Tama ba? Sabi ko, diretso pa na. Pakicheck po kung diretso pa. Nakakaloka. But anyway, so yun na yun. Yun na yun, kabisyo, ha? List down the pros and the cons. Yeah. Check it out. Alright. Alamin ko alin na mas mabigat. Hanggang dito na lang muna po ang tambalang kumikinang. Muli po, ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1, Metro's #1.